Good morning! Welcome sa aking live, Tres Maria's Farm. Diba ang galaw ko? Huwag naman sana matumbay yung aking cellphone. Yung stand ko kasi maliit lang. Diba? Kitang-kita yung mga sinampay dyan. Ang dami palang naka-live ngayon. Aha. Andito ako kay Sis Det. Kanina pa ako dito kay Sis Det. Good morning! Napakainit na umaga po sa ating lahat, mga ka-Tres Marias. Ayan po, ang ganda ng panahon. Napakainit, sobra. So si Tres Marias ay andito sa ibabaw ng owner. Yan guys, sa taas oh, ang daming bunga ng Indian mango. Sino yung gusto dyan? Mamitas tayo maya-maya. Kaso lang maliliit pa. Andito po ako ngayon, nag-live ako guys kasi katatapos lang namin magbilad ng palay, pagod match ang iyong ka-Tres Marias. So kailangan bantayan natin kasi kinakain ng mga manok. Kailangan bantayan natin yung ating ibinila na palay. Ayan. Kasi nakipagsabayan na naman si Tres sa mga nagla-live na pinupuntahan ko. Ayan, si Bicolanang Ravas. Si Manay Sisi. Nam NC, naka-live din! Tambayan Wednesday. Naka-live din pala si Nam NC. Akala ko mamaya ka pang alas launa. Bahala ka dyan. Nakipagsabayan na naman ang Tres Maria sa mga nagla-live. Baka mahulog ang aking cellphone. Uy, Nam! Naka-live ka pala? Hindi ko alam. Akala ko kasi mamaya ka pang mga alauna. Kaya sabi ko magsingit muna ako kahit isang oras lang. Nakita ko dito, nagbukas ko ng isang cellphone. Nakita ko naka-live ka. Akyat ka mamaya, ha ha ha. Sa bagay, paabutin mo naman yun ng alas 4. Mamaya na ako magano. Nagano ko, nagbabantay ng palay, ng binilad na palay. Kanina pagod match kami. Okay lang, tuloy mo lang yan. Kung nakita kita agad, hindi na ako nagtuloy mag-live. Hindi ko kasi napansin Alam mo naman, nagmadali lang ako magwisik-wisik maligo kasi nga kanina ang daming ng palay ang kati sa katawan. Sabi ko bilisan ko maligo at mag-live ako. Tapos nakita ko nag-end live na si Namron. Tapos ngayon pagsilip ko kasi nag-open ako ng isang cellphone. Kita ko naka-live si Nam NC. Sana all masipag. Sana all masipag mag-live. Mamaya, lang ako, mag 1 hour lang ako. Tapos mamaya, punta ako sa live mo. Naka-isway ka ba? Try natin mamaya kumanta kung hindi pa, kung pwede. Kung pwedeng umakyat ba? Kung hindi tayo batuhin doon sa bahay mo. Sige, mamaya. Kaka-start mo pa lang ba? Bakit hindi ko kaagad nakita? Kasi kung nakita ko, hindi talaga ako magla-live. Si Manay Rabas nga, naka-live. Parang hindi nagla-live si Mama Juliet. Hindi ko nakita. Dito ko sa bubong ng owner. Dito ko nagpapahangin kasi mas maganda yung hangin dito kaysa doon sa loob ng bahay. Tapos sabay na rin magbabantay ng mga manok. Kasi papapakin na naman tong mga binilad na palay.
Ayan, tinuso ko muna si Manay Rubs. Hi, Sisi Koy! Ilocanang pobre. Kumusta dyan? Kagabi tinambay ko yung Prince TV ko sa'yo. Prince TV ba yun? Or si Tres Maria Second ko? Yung tinambay ko sa'yo, tapos nakita ko, na ano yung cellphone ko, napatay. Napatay yung cellphone ko. Nag-off. Mabilis kasi yun malubat. Hindi na natulog sa iyo. Talagang nahimatay na yung aking isang cellphone. Saway. Ayan, salamat po sa patusok dyan. Ito na sisi yung dito ako nagkasakit sa palay. Ito na yung palay namin doon sa baba, hinakot na dito. Tapos ayan, binilad na namin. Araw-araw magbibilad kami ng palay kasi medyo marami-rami naman. Hi Sir David, mega love shout out. How are you Sir David? Good morning or good evening there. Thank you sa patamsak. Yahoo! Yahoo, Sir David! Thank you. Thank you, Sir David, for always supporting my live. Thank you so much. So much appreciated. Thank you, guys. Nang ika'y dumating. Yahoo! Ako'y nakati dahil sa'yo. Tadhana may hindi natin pwedeng alamin. Pasita! Pasita! Dudoy! Pasita? Maya-maya, ang init pa. Makapag-utos ka, akala mo naman nagbibilad ka. Ako lang lagi naman ang bilad. There were no words. Sir David, thank you. Sisi Ilocanang pobre. Naano ko tuloy si Sisi Ilocanang Rabas. Ilocanang pobre. Nam NC, thank you. Maya-maya guys, babalik ta rin ko yan ng mga palay. Maya-maya, ang init pa man din. Ano na naman yung aking magiging negra na naman aketch. Araw-araw na lang, negra. Ang init guys, kailangan kasi anuhin namin to Ipunin namin, magbibilad kami araw-araw para maipon namin kasi ibibinta namin ang bigas. Ang dami palang naka-live ngayon. Hindi ko napansin. Si Sisi Manay Rubs, Bicolanang Rubs, naka-live.
nang ika'y dumating. Thank you sa nakatamsak dyan. Sisi, John Emily. Salamat, Sisi Koy. Sa patusok. Salamat. Good morning. Diba? Nakapagsabay na naman ako kay Nam NC. Akala ko kasi mamaya pa si Nam na mga alas 12. Sabi ko, sisingit na naman muna ako ng mga kahit isang oras para makapag-update lang tayo. Diba? Si Tres ay walang sariling oras. Singit-singit lang. Singit-singit lang. Shouty Sisi. Shouty din sa iyo Sisi. Ito, nagbibilad ako nagbabantay ako ng binilad naming palay. Dito ko sa bubong ng owner. Alakas kasi ng init. Nag-iipon kami ng palay na binilad para makapagpakiskis kami ng gawing bigas ba para makapagbenta kami ng bigas. Ibibenta namin kasi ang dami pa naming stock nung mga nakaraan. Okay lang yan. May mga extra naman kami. Salamat Sisi. Salamat sis. Always support. Daming palay. Oo sis. Yung unang first yun? Unang bubulol na naman ako. First batch ng aming pag-ani. Unang anihan ba? Ano yun? Unang pag-ani. Kami 25 ata na sako. Tapos, meron pa doon aanihin na susunod mga ngayong katapusan ng linggo ata. Siguro sa next week, ganon. May aanihin na naman. Kaya kami na naman yung naaatasan magbilad. Kami lang, nila mother, at saka si Dos. Pero, pumunta dito si Bunso kasi siya yung ng iba, nagbuhat kasi ang bigat. Ang bigat ng isang sako. Hinahati-hati namin ni mama kanina. Hinakot dito na sa isang bahay namin hinakot kasi doon sa baba, laging walang tao, mahirap na. Kaya dinala na dito yung mga palay. Dati kasi doon lang naka-stack sa kabilang bahay namin. Kaya lang laging wala si papa ko doon. Kaya dito na lang dinala sa kabilang bahay. Gawin namin to sising pera para mayroong pambayad sa kuryente at saka sa wifi. Ganun lang yung buhay sa probinsya. Yung mga produkto mo, ikaw yung ikaw yung magtatrabaho. Tapos ganun lang din, pangbayad-bayad lang. Pangbayad lang sa pang-maintenance lang sa mga gastusin. Di ko alam sis kung magkano yung isang sako ngayon. Yung isang sakong bigas ngayon, di ko alam kasi hindi naman kami nabili ng bigas. Magtatanong pa kami. Pero balita ko sabi nasa 2.5 ang isang sako. Di ko lang sure, pero masarap to sis, yung bagong ani, di ba? Mas masarap isaing. Kaano lang kami, kaunti lang kasi yung namin ngayon, yung bilaran, yung trapal namin, konti lang. Kaya konti lang din yung aming na ibilad. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5 lang. 6. Ayan na naman. Ayan yung mga kalaban ko dito. Kaya binabantayan ko yung mga manok. 6 na trapal lang pala. Maya mag-ano na kami. Mahal, oo, ganun ka mahal. Kuko pandan yun, binibili ko. Ha? Ano yun? Masarap ba? Kuko pandan? Kuko pandan. Maya, inaano namin sis, yung binabaliktad. Anong Tagalog ng ganyan ma? Yung kailangan baliktarin mo lagi, yung maya, babaliktarin mo yung palay. Yung si mama, yung ginagawa niya,
para mabilis magango yung tawag sa amin. Para maipakiskis agad. Pero alam mo ba sis, mas gusto ko din naman makakain ng yung binibili na bigas kasi parang ang puti-puti, di ba? Parang gusto ko din bumili ng bigas para yun ang isaing namin. Pag pumupunta ako sa ibang bahay, tapos yung kanin iba, sabi ko parang masarap nito. Ang dami kong nakakain. Pero pag dito sa amin, konti yung nakakain ko kasi siksik na siksik yung yung kanin ba. Pero yung iba naman, gustong-gusto yung bagong ani, ganon. Ang dami pa naming palay na stock. Yun ang kinukonsumo namin, yung bigas. Kasi nung nakaraan kasi nagkataong maulan yung pagpaani namin kaya hindi namin naibenta yung palay. Kaya yun na lang yung ginawa naming pangkonsumo. Medyo hindi maputi yung bigas. Ako naman diyan maya-maya. Asan yung jacket ko? Si mother oh. Asan yung jacket ko Maya-maya naman, pagkatapos mo ako naman. Oh. Sige. Mamaya na daw ako guys. Siya muna daw. Ganun ba yun? Oo sis. Sipag ni mother. Oo sis. Mabuti na lang si mother. Alam mo ba na talo pa ako ni mother. Ako sakitin. Si mother, simula noon hanggang ngayon, ganyan yung mga trabaho. Nagsimula kami sisi nung mga maliliit pa kami, 'di ba? Nung mga panahon, 'di ba? Wala pa talaga ng yung mga nag-aasawa noon. As in, walang-wala, walang kumbaga nag-asawa sila lang. Yung walang di katulad ngayon na minsan pag nag-aasawa, meron ng ipon, may sarili ng bahay. Yung mga panahon na sila noon, nagsimula sa yung bahay nila maliit, yung mga dahon pa ng niyog, yung ano daw nila mother nung bahay nila noon, kubo, mga bahay pa ng niyog. Psst, hello Sisi Koy. Tupakin si Daisy. Yung nagkaasawa sila ni father, yung bahay nila, nakitira lang sila sa isang lupa. Tapos yung bahay noon, yung dingding, dahon ng niyog, tas nipa. Parang naabutan ko pa yun nung maliit ako. Parang naabutan ko pa yun. Tapos, yung ginawa lang ni papa ko, dahil medyo malapit kami noon sa, sa dagat. Yung maliit, suba yung tawag sa amin eh. Lagi siyang nanghuli ng hipon. Yung gamit yung net. Sakag yung tawag dito sa amin. Tapos, yun ang binibinta ni papa ko. Tapos, iniipon nila lagi yung pera. Tapos, nagsimula sila ni mama magmaisan, tanim ng mais. Bawat harvest ng mais, iniipon yung pera. Iniipon hanggang sa nakabili kami ng maliit na lupa. Tapos yun, hanggang ganun pa rin. Ipon pa rin ang ipon hanggang nakabili naman ulit ng medyo mga 3 hektarya na, ganon. Tapos yung mga produkto nun, bawat perang nahawakan, iniipon. So, sobrang nagtipid kami. Tapos, yun, hanggang sa medyo awa ng Diyos, medyo lumaki-laki naman na yung nabili naming lupa. Kaso lang hanggang dito pa rin naman kami. Hindi na nagano. Tapos, napakalayo namin noon sa Kabihasnan talaga sis. Kaya, grabe din yung mga pinagdaanan. Hello Sisi Koy! Tupakan si Sisi. Sana all may tupak. Kumusta dyan?
Naka-live si Namron, maya-maya daw. Ano, mag-ano tayo, umakyat. Sabi ko kung nakita kita agad, hindi na ako sana tutuloy mag-live. Sabi niya, okay lang yan, tuloy mo lang yan. Maya-maya pa naman. Maya na daw ako mag-ano. Madam, tusok Tres Maria. Silo po, madam. Basta may sipag, may tiyaga, may aanihin talaga. Oo, sis. Meron naman. Salamat po sa lahat ng naandyan. Madam, thank you. Salamat po sa pa-PGBD dyan, madam. Thank you. Ayan, parang uulan guys. Sana wag naman sana umulan. Kasi pag umulan ako, maluluka kami nito. Thank you po sa lahat pong mga pa-BG-BG dyan. Inubo ako guys. Sobra na naman ako inubo. Kapag inuubo, kailangan mag-mute. Maya-maya sis, mag-ano tayo, mag-akyat tayo kay Namron. Salit-salitan kami ni mother, mamaya ako naman yung maghalo kay Obin yan. Nakabidyo yung aking isang cellphone dun kay Sis Bicolanang Rabas. Si Tres M. Wow, paharang sarili. Oo, madam, nag-insert yan. Naglagay ako, madam, ng harang.
Kaya merong nag-i-insert ng harang dyan. Bigla-bigla na lang nagkakaroon ng harang. Di mo na kailangan mag-out. Mag-out. Naku, panay pala yung daldal ko. Nakamute pala ako. Ano ba yan? Nakamute pala ako. Panay yung daldal ko. Hello, sir. Sir Christopher, mega love shout out po. Salamat po sa pagbisita ulit. Salamat. Hello po. Hello po din. Panay ako yung daldal kanina. Nakamute pala ako. Hello, madam. Maraming salamat po. 6 million viewers. Sis Emily, Sisi Daisy, ay sir. Bulol na naman na catch. Ilocanang pobre Sisi. Salamat ng marami. Sa lahat po na naka-stay dyan, nakatambay, thank you so much po. Kay Sir David din. Thank you, Sir David. Mas maganda kasi dito guys mag-ano sa labas. Mag duyan-duyan. Mag-stay dito sa labas, sa ilalim ng mga puno. Kasi presko kaysa doon sa loob ng bahay. Nag-ano naman yung aking isang cellphone, naghahang. Pupuntahan ko sana kayo. Ang init ng ano ko, cellphone. Pwede ko bang bawasan yung ano nito? Brightness. Kaya lang, parang ang dilim na, no? Madam, kailan ka pupunta dito, madam? Yung ano mo, yung pili mo, andon. Nilagyan ng net. Para hindi mahalongkay ng iba. Basta dito lang, may tambay. Thank you so much, madam. Salamat. Thank you, thank you. Salamat po, madam, sa patambay dyan. Mag 1 hour lang po ako kasi tatambay tayo doon kay kay Nam NC. Ang lakas ng init. Walang sorry, di na talaga ako kadaan dyan. Kay lagi man kuya ko nagda-dialysis. Ako man laging kasama. Oo nga, madami. Buti na lang, madam. Andyan ka talaga, no? Basta, madam, bago ka umuwi ng USA, US, punta ka dito. Bago ka umuwi. Bago ka bumalik. Tupakin si Daisy. Thank you so much, Sisi Koy. Sir Christopher. Thank you po, Sir Christopher. Ayan, viral yung ano ni Sir Christopher, oh. Short video niya. Yung ano to, Sir? Kotsinta ba ito? Kotsinta? Ano to? 7.8 views. Wow. Nakakahatak to, Sir, ng ng
ng bananas, 'di ba? Paano yung paggawa nito, sir? Gawang Pinoy. Sarap nito. Viral, sir. Ikaw yung gumawa nito, sir. Ang ganda. Parang ang sarap, no? Ayan. Gusto ko pa rin ang niyog ng toppings. Masarap din talaga yung toppings niyan, niyog. Sa iba pala, inanuhan mo lang, binidyan mo lang, sir. Pero di ba, nakahatak ng views. Hello, Sisidet. Sisidet, thank you. Pwede na ipagiling yan. Oo, sis, kaya nagbibilad kami. Iipunin namin to, sisi, kasi marami kaming palay na bibiladin. Iipunin namin, tapos ibinta namin yung bigas, at saka ipa. Ipa ba yung yung ipa ng yung pinapakain sa sa baboy, 'di ba sis? Ipa 'yon. Yung after ipagiling yung palay, meron pang ipa. Hi Daisy. Sabi ni Sis Det, dalawa to sa Pinas yan, gawang Pinoy. Dito sa Pinas yan, gawang Pinoy. Oo nga, sir. Masarap to, no? Kakanin yung tawag sa amin ito, kutsinta. Hindi ako makapagbakas, sir. Kasi naghahang tong naman ng isang cellphone ko. Lahat na lang ng cellphone kong dalawa. Lahat naghahang. Hindi ako makapag-comment. Pagkapagyaw-yaw. Kailangan ko muna siya i-off. Tapos maya-maya i-open ko naman. Oo, ipa. Yung pinapakain sisi sa sa baboy. May ka na, may bigas ka na, may ipa ka pa. Tapos yung dayami nito, pwedeng ilagay sa garden. Araw-araw sis, magbibilad kami kasi kahapon yung hinakot nila, dalawang balik ng owner. Dalawang balik ng owner jeep namin. Ilan yun lahat? Ilan yun lahat mga sako? Ilan lahat yung sakong dala dito? 27 daw yung sakong lahat na dinala dito. Kung hindi namin yan na talaga kasi yung mga pinambayad sa trabahador, tapos yung nag-tracer ng ng palay, palay din yung mga binabayad. Kaya hindi talaga napupunta sa amin lahat yung palay. Ayan, tambay lang ga, working lang. Opo, Sisi Koy, salamat ng marami. Tay, Rafino, Mix Vlog. Thank you so much po, Tay, sa pagbisita ulit sa aking live. Kapatid Panalo, hello. Harang Tamsa, kapatid. Salamat po. Salamat po ng marami, Tay. Thank you, kapatid Panalo. Salamat po. Salamat po sa 8 tusok dyan, Sis Det. Thank you so much. Maraming bigas yan, sis. Malaki din expenses. Oo, sisi. Sa lang, sa pampataba sa palay, grabe. Tapos kapag magre-ready na naman ulit ng palayan, dami rin gastos. Kaya parang ganun lang. Bawi-bawi lang. maraming pagod, no? Pag ganito, maraming pagod. Kasi minsan, pag kaya ni Papa ko, siya na muna yung nagtatrabaho. Pero kapag hindi niya na kaya, kumukuha ng trabahador. Sana all may palay. Naku tayo, nga tayo. Sana all tayo may palay. Pero tayo, ang daming trabaho. Napapasaba kami lagi. Kasi nga, lang, 2 lalaki lang. Kailangan alalayan din namin. Mag-live ako maya 4 p.m. Opo tay, baka makabisita po ako mamaya 4 p.m. Madam, salamat po sa pakaway-kaway dyan. Ganun naman talaga sisi. Magastos din. Kahit dito sa sa pagpakawit ng niyog. Halos nadaan lang din yung pera.
Mas maganda pa rin naman yung may ano, may business sa labas, 'di ba? Yung merong business sa labas every month or merong papasok na pera. Minsan nga araw-araw. Yun ang mas maganda. Hindi kami dito makakuha ng ano kasi malayo sa Kabihasnan. Yung balak sana namin noon, mag-ano kami, magtayo ng gilingan ng palay, kiskisa ng palay. Kaya lang meron na dito sa malapit sa amin. So hindi na kami nakipag ano, kompetensya. Tapos yung kumprada, yung nagbibili ng niyog, kaya lang yung ano na, yung tito ko na yung meron, nagtayo na ng ganon. Kaya kami dito lang, binta-binta na lang yung mga produkto. Dati si papa ko, nagtitinda sa palengke, yung mga tanim namin, dami naming tanim ng mga saging doon sa kabila. Si papa ko yung nagbibinta sa palengke, tapos siya yung nagdi-deliver ng mga saging. Kaya lang nung na-aksidente si papa ko nung 2013 ata yun, hindi na namin pinatinda-tinda. Kaya yung tricycle niya laging dinadalaan doon, bulok na sa bahay, sa kabilang bahay. Kasi nga natakot na kami nung na-aksidente siya, gawa ng mga taong pasaway sa kalsada. Nandadamay ng iba. Kaya thanks God pa rin kasi si papa ko okay na siya ngayon. Ayan, panay na naman yung trabaho. Kahit marami ng pinagdaanan, pero andyan pa rin. Salamat sa Diyos naman. Kaya minsan sabi ko, buti pa naging lalaki na lang ako. BG lang kapatid. Salamat kapatid Panalo. Sis John Emily, salamat. Oo nga sis, bago maging bigas, hindi biro ang gastos at hirap. Naubo naman ako. Oo sisi, tama ka dyan sis Ted. Kasi sis, kung lagi kaming kukuha ng ano, ng trabahador, hanggang doon lang, mapupunta din yung mga ano, laging panay bayad. Kaya yung minsan, yung kaya naman namin, ito sana ipapabilad namin doon sa bilaran talaga na malapad. Kaya lang sabi namin ni mother, tiyagaan na lang namin araw-araw. Kami na lang yung magbilad. Matatapos din namin yan na 26 sako. Tapos ibinta na lang. Inday Mirna's Vlog. Hello Sisi. Salamat. Pagbisita Sisi ko ay Sis Mirna. Patamsak po. Asan yun tay? May binaba ka ba tay? Patamsak. Asan yun tay? May binaba ka ba? Patamsak daw sabi ni tay. Mirna's here. Harang. Salamat sa paharang. Asan po yun tay? Ayan. Aubo ako. Teka lang. Mag-mute naman ako. Big love shout out kapatid Panalo, Sis Jan Emily, Mahal Madam Cascade. Tay, asan tayong may binaba ka ba tay na ano, link? Patamsak daw sabi ni Tay. Ano na, ibaba mo po tay. Ayan, binaba na. Teka lang po. Mag-switch account ako tay kasi pag dito ako mismo nagtusok sa nagdut-dut sa ano, nawawala ako sa live. Dito ako sa kabilang cellphone, mag-switch account ako. Teka lang po. Kaya iba suko sa pagpapalay, logi daw kasi ginagawang gulayan ang palayan. Oo sis, kaya lang dito sis sa amin, parang nahirapan naman kami gulayan. Magtanim ng gulayan kasi masyadong maano din yung sisi, matrabaho. Kailangan laging alagang-alaga ba? Kasi kalaban mo din dun mga uod ng mga ano sa gulayan. Tapos laging dinidiligan ng tubig. Mas gusto pa rin naman ni papa ko yung ano, yung palay kasi kapag tinanim mo, andyan lang. Teka lang po tayo ha, mag-ano po ako, magsi-switch account. Kaya lang, laging naghahang ang aking cellphone. Ang hirap. Ayaw makisama.
Kailangan ko maghintay ng mga ilang minuto bago makapag-switch account. Ayaw gumalaw ng cellphone ko. Ano ba yan? Mahal kasi yung mga cellphone ngayon. Ayaw ko naman gumastos kasi ang hirap kitain ng pera. Saka na, hintayin ko na lang kung makasahod ako sa YT. Ilan lang yun, no? Ilan lang yung mga sinasahod. Nasa ano na lang sa akin mga sisi, mga $20 na lang, makakasahod na ako. Tres, magtanim ka ng piso, pag inani yun, 100. Nako tay. Maghapon gumulong-gulong na ako dyan sa Kanyugan, wala ako nakitang piso. Ano ba yan? Ayaw makisama nitong isa kong cellphone. Kanina pa umiikot yung cellphone ko, oh. Paikot-ikot. Ayaw mag-switch account. Paano kaya tayo, no? Yung magkakapera ka pero hindi ka magtatrabaho. Paano kaya yun? Walang ganun, di ba? Kaya yan sis live araw-araw. Oo nga sisi. Subukan natin araw-araw. Kahit taging 1 oras lang, no? Para makatikim ulit ng sahod. Naku, ang tagal nang hindi ako nakakatikim, di na ulit nakatikim ng sahod. Ayan, hanapin ko yung ano ni Tay kasi ano ko, ipin ko. Sisi Transgender. Sisi Ina, salamat ng marami. Umakyat ka na ba kay kapatid, Panalo? Maya-maya akyat tayo doon. Baka ano ko, malapit na ako mag-1 oras. Makikanta tayo doon kay kay Nam NC. Ayan, patamsak daw po kay Tatay Rofino Mix Vlog sa kanyang upcoming live mamayang alas 4. Yan tayo, nakapin na. Salamat sis Mirna sa paharang. Mega love shout out sa lahat na nandito. Sabi ni sis Mirna, hina ng signal mo. Oo tay, mahina yung signal ko dito. Paano kaya yun tayo, no? Yung magtanim ako ng piso, tapos aanihin ko 100. Naku po. Hi Rofino Mix Vlog, tamsak dan. Ayan, tamsak na daw po tayo si Sis Death Makanip Mix Vlog. Puntahan ko tayo. Oo nga, ala. Kumulimlim guys, oh. Nagdidilim ang paligid. Baka mamaya umulan, wag naman. Sir David, thank you so much, sir. Ayan. Tusok na tayo sa iyong welcome to my live. Ayaw na naman magyaw-yaw nitong isa kong cellphone. Ayan, tusok na ang aking second at itong main ko itusok ko din para dalawa yung mag-notif. Sir David, thank you so much for your support.
Ang tagal mag-response nitong isa kong cellphone. Ano ba yan? Naku, alisto. Baka biglang umambon. Ang mahirap na sis. Oo nga sis eh. Ano pa naman, 6 na trapal to. Ang bibigat pa man din. Kanina nga, hinati-hati na namin ni Mamas yung isang sakong palay para maidala namin dito sa biladan. Ganyan talaga yan, May. Hindi tayo makakapag yan. Patuyo agad ng palay. Nakatusok na tayo yung isa ko. At saka itong aking main, itutusok ko ulit. Ang bilis ng oras no, kapag nagyayaw-yaw, hindi mo mamamalayan. Ano na, malapit ka na mag-isang oras. Pero kapag naka-silent, parang ang tagal. May kantahan ba tayo doon sa live mo? Makulimlim, makulimlim. Dana daw sis death sa ano mo sa short mo. Buti pumunta dito yung kapatid kong bunso. Siya yung nagbuhat ng sako kanina. Yung iba. Kasi kung kami lang talaga ni mother, hindi namin kakayanin. Yung pagbuhat ng sako, talagang mawawalan kami ng matres. Mawawalan ng matres. Ang tres. Thank you. Thank you daw, Tay. Sabi ni Sis Det. Sisi, tupakin. Tulog na tulog yung mga alaga, oh. Gustong gusto nila dito sa sa malimlim na lugar, malamig. Sisi transgender. Umakyat ka na ba sa live ni Nam, NC? Mamaya na ako pupunta sa kanya. Akyat tayo maya-maya. Makulimlim. Ano ito oh, hindi naaarawan no, makulimlim kasi oh, 'yan. Nakati naman ang lalamunan ko. Grabe ang kati ng lalamunan ko. Hello, Sisi. Ha. Ako si Henny Vlog. Hello, sis. Ayan, kati ng lalamunan ko. BG muna ako sa iyo, linos lang. Ano 'yun? Limos lang, linos lang. Salamat, Sisi, sa pagbisita din sa aking live. Thank you so much. Salamat sa paharang. Sisi, ako si Henny Vlog. Ang kati ng akin na lamunan. Kasi kanina na ko naman nahango ko na naman yung yung fibers ng yan, ng palay. Direct lang ako, hindi naka StreamYard. Yan sabi ni Tay.
Kapatid Panalo, salamat sa pabiji-biji dyan. Sisi Dishang, salamat. Sis Mirna, Sis Det, thank you. Sir David, thank you so much. Sis Transgender, di man nabibilad palay mo. Oo nga sis, ito oh. Naanuhan kasi ng mga dahon ng mangga. Ayan oh. Nahaharangan ng mga dahon ng mangga. Yan nga isa oh. Inanuhan na yan ni Dos, tinanggalan na ng mga dahon. Nung isang araw, niya, kinawit niya yung mga sanga-sanga ng mangga. Kinalbo na tuloy yung isa. Maganda pala, may tirador ako manok kasi kahit malayo ako kapag may manok, tirahin ko ng tirador. Dan connected, David FP, ayan. Salamat Sis Det sa pag ano diyan, pagdikit sa kanila. Thank you so much. Babalikan ka naman nila pag ano ka diyan. Kapag mayroong kang ano, bakas. Wow, meron Indian mango, masarap, dami siguro bunga. Oo sis, marami. Marami siyang bunga. Kaya lang hindi pa siya masyadong malaki. Panay nga yung ano nito, laglag kasi nga ang init 'di ba ng panahon. Ang daming laglag. Tapos yung mamangga, yung maraming mangga kaming inisprehan, wala naman nagbunga. BG kita muna sis. Oo, Sisi Koy, ako si Henny Vlog. Salamat ng marami Sisi. Tagbunga kasi ngayon. Oo sis, kaya lang yung mamangga, yun sana yung mas maganda 'di ba? Pabungahin. Ang daming ano, siguro mga sa aabutin siguro ng 20 na puno na mangga, pero hindi man hindi namulaklak, kalorki. Namulaklak yung iba pero hindi nagbigay ng bunga, ano lang, mga 5 lang yung nakita kong bunga. Sa karamihan ng puno, wala man lang. Baka hindi pa nila panahon. Sa susunod pa siguro. Hello po Sir Angelito. Kagabi po ni-replay ko yung ano mo, premiere mo kasi wala ako dun sa premiere mo kasi sabay kayo nag-premiere ni Sis Lani ata yun. Sino ba yun? Yung kasabayan ni Sir kagabi. Kaya hindi ko napuntan yung premiere niya. Ni-replay ko na lang po Sir Angelito kagabi bago ako natulog. Big love shout out host. Salamat po. Big love shout out din po Sir Angelito. Masarap kasi meron puno sa inyo, di masyado mainit pag nasa lilim. Oo, sisi. Tapos dito sa ano, kapaligiran namin talaga, maraming puno ng ano niyog. Kaya presko. Yan no, lahat yan kaanuhan. Doon sa dulo mga mangga at saka mga niyog na mababa. Ito lang sa front namin yung ano talaga sa araw. Bilad sa araw yung harap namin. Ano yung sabi ni Sisi ko? Tubig sis na meron kalamansi. Yung alin sis, yung ano ko, iinumin ko ba? Salamat Sisi Koy. Sis Det. Love you all. Love you too Sisi. Salamat din sa laging pagsuporta sa aking live. Alam mo Sisi kasi, kaya panay pa yung kati ng lalamunan ko kasi kanina ko pa to tinutungga. Ano yun ma? Niyog? Kanina pa ako nagtutungga nito oh. 'Di ba? Konti na lang yung laman. Kasi nga napagod tayo sa pagbilad ng palay kanina. Kaya kumain tayo ng ano, nag-snack tayo ng Cichurias. At saka ito oh, Cichurias oh. Crackers. Sis Jan, thank you so much sis. Ayan, tumutulo yung sipon ko. Ang init ng panahon pero sinisipon, ano ba yan?
Kasi nga 'di ba sabi, 'pag galing ka daw sa sakit, uminom ka ng Royal. Totoo ba 'yun? 'Yan ang sabi nila. Siguro panay na yung kanta ni Nam NC. Silipin ko nga. Silipin ko nga si Nam NC. Panay na siguro yung kanta. Nakaano na rin siya eh. Malapit na rin siya mag 1 hour. Choppy, diba? Kahit na anong tagal, at kahit na anong hirap, puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Alam mo, malakas yung hangin, tapos makulimlim. Kasunod niyan mamaya, ano yun, ulan. Parang maraming merong mga ulap, maitim na ulap. Kay hirap mang isipin, nandiyan ka sa malayo. Pangatlong harang. Wow, sis. Salamat naman, sisi, sa paharang dyan. Mararanasan mo din yan, sisi Koy, kapag ikaw na ay na-monetize. Laging may paharang. Dito muna ako. Hi, sisi Lani. Salamat. Tumalon. Sumingit naman ako, sisi, sa live ah. Tapos nakita ko na naman, nakalive ako, nakita ko na naman si Nam NC, nakalive din pala. Kala ko kasi mamaya pa siyang mga 12:00. Sabi niya, tuloy mo lang yan. Tapos mamaya akyat ka sa live ko. Dami palay ah, bigas na yan. Oh sis, dumating na yung pinaani namin doon sa kabilang, kabilang lupa. Hinakot na dito kahapon ng aking mga kapatid. Hinakot dito kasi kami daw yung bahala na magbilad. Nako. Kaya araw-araw magbibilad kami ni mother. Hanggang sa maubos mi yung 26 sako. Tapos ibenta namin. Hindi na kami mag-stock kasi marami pa kami stock nung mga nakaraan. Yun muna yung kukonsumuhin namin. Itong bago, ibenta namin. Masarap yung bigas nito kapag bago. Ano yan, pang konsumo lang yan o ibibenta nyo? Ibibenta namin to, sisi, kasi meron pa kaming mga stock doon sa yung dati naming, yung last na pagpaani, meron pa kaming stock kasi nga hindi namin yun nabinta kasi inabot ng ulan. Kaya yung bigas niya medyo madilaw. Hindi puting-puti. Ito yung bago, itong bago, yun ang ibibinta namin. Oo, masarap yan, bagong bigas. Oo, sis. Masarap yung bigas nito, yung kanin kapag bagong bagong ani. Ano ata,
Ilan na kaya yung ano ngayon, yung sako ng bigas? Hindi namin alam kasi hindi naman kami bumibili ng bigas. Magtanong-tanong kami dyan sa ano. Meron na kasi nagpa-reserve kay mama ko na pag daw kami nagpaani, bibili sila ng bigas. Kaya lang, yung panahon parang dumidilim. Parang balak umulan. Wag naman sana. Wag naman sanang umulan kasi mahirap na. Napalaban na nga ako kanina, nagbuhat ako ng mabigat. Sabi ko, kagagaling ko lang. Napasabak na naman agad-agad. Tumago na si Haring Araw Mother. Baka umulan. Ala, lagot tayo nito. Teka lang, bakit para nag-stick yung aking ano? Aghang. Marami na palang ano, di ko nabasa agad-agad. Oo sis, medyo maitim-itim kapag naulanan. Madam, salamat. Magkano ang kilo ng bigas dyan? Yun nga sis, ang hindi ko alam. Magtatanong din kami kung magkano. Di ko alam sa palengke kung magkano. Kasi hindi naman kami bumibili ng bigas. Kaya hindi ko alam kung ano yung, kung magkano ba yung bilihan ngayon ng ano, bigas. Pero sabi ng kapatid ko, baka daw 2.5. Di ko lang sure. Kapatid Panalo, thank you. CC Transgender. Wala pa bang umaakyat dun kay ano, kay Nam NC? Mamaya makikanta tayo. Sir Angelito, salamat po ng marami. Salamat sa pa-BG-BG dyan, madam, kapatid. Siguro, ando na si kapatid, naakyat na ata sa live ni Nam NC. Dapat may tirador ako digdima para kahit hindi na ako mag-ano dyan, maano ko yung manok. 12 million viewers, mega love shout out po. Gusto magpatinulan ng manok, oh, ayun oh, kumakain oh ng palay. Psst, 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 psst. Huy! Wag yan. Hindi yan ang kainin mo, nako, bagong ano yan. Mahal yan. Ako na. Aray. Aray ko. Hindi nga anak ko diyan. Kung nakaanak ko, nagbaril po. Ayusin mo. Ulo ka dam. Yung kalaban ko dito guys, ano, manok.
O, di ba? Ito yung snackan ko, guys. O, habang nagbabantay ako ng manok. Nagbabantay ng manok. Nagbabantay ng ano. Nagbabantay ng... Ay, sino yung gusto ng Indian mango? Ayan, kuha na. Pitas na. Dali. Ito, ang daming bantay, oh. Ayaw magpakuha nito. Ang daming bantay, guys. Oh. Daming langgam. Ayaw magpakuha niyan. Ito lang. Akyat tayo. Akyat tayo ulit dito sa bubong. Kahit na anong tagal, at kahit paano hirap. Ito silda, gibon ko para masoy. Ang bisis dapat, ang senior na may blood. Ganun ba yun? Yun sa pagdaloy kan dugo, dangan da doon nakakadukot-dukot sa mga tulog ang likod kan ito ulang nakadukot-dukot na. Dapat talaga pag matrabaho, dapat nag-ano din, pamassage. Bigyan ko sa produsinto. Pwede. Serbe. Pwede, pwede. Anak dati parang ito nga eh. Agoy. So, ano? Silibay ta mami kan 300. Ay, ano ni? Bel ito? Saan? Siyempre, anong diferensya? Si May? Mm-mm. Ewan. Nakikinig si Mother kay Doc Willie. Kahit na anong tagal. Sino po yung may mga pa-premiere dyan? Tusukoy natin. Si Madam, hindi si Madam nag-upload, no? Si Madam Cascade. Puntahan ko nga si Sir Angelito. Ay, ito si Sir Angelito, merong upcoming premiere. Ayan, Sir Angelito, tusok na po ako sa iyong upcoming premiere. Ang bawang pala siya nakakarahiman sa mga ilang daan. Ay, ayaw talaga mag-yaw-yaw nitong ano ko. Itong isa kong cellphone. Ganyan guys yung nangyayari sa cellphone ko, oh. Kapag comment, bakit ang labo? Ang labo. Tusok na po, Sir Angelito, dito sa iyong buhay pares, minsan nakakaramdam din ng pagod at napapaisip umuwi. Oo nga po, no. Ang hirap din kapag buhay abroad, kapag pagod na talaga, parang sarap magpahinga at umuwi na lang. Kailangan lang ng Angelito. Tiyaga. Ang sipag nito ni Sir Angelito. Tusok na po ako sa iyong upcoming premiere. Sir Angelito. Hindi lang ako makapagyaw-yaw kasi nga hang ang aking cellphone. Kapatid Panalo, salamat po.
Ayan, binaba ni sir. Ano natin, sir? Alati ka lang. Sir David, thank you so much. Thank you so much po, Sir David, for always support, for your always support. Agoy, hindi ko maano si Sir, ano. Kahit na anong tagal, kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa'king tabi. Thank you, Sir David, for staying my live stream. Thank you. Akyat tayo dito sa ano. Hanap tayo ng mangga. Sisi Koy, ako si Henny. Ay, wala ditong mangga sa ano. Dito malapit sa ano. Ayun si O, ang taas ng bunga ng mangga. Ayan o. Saan? Hindi makita. Ayun. Ayan o, ang mangga. Indian mango pala. Indian mango. Dan connect na daw po, Sir Angelito, si ano, si Sisi Death. Thank you, Sisi Koy. Ako si Henny Vlog. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Inom tayo, inom. Mag-in-live na ata ako mga lalabs. Kasi parang makulimlim na, baka mamaya umulan, mawindang kami nito. Panalo, mega love shout out, sabi ni Sir Angelito. Driving kapatid, salamat po. Salamat kapatid, ingat po lagi sa pagda-drive mo dyan, kapatid Panalo. Sis Det, salamat sa pag-stay. Sisi, ako si Henny Vlog, thank you so much. Sisi Transgender, thank you. Kay Sisi, tupakin si Daisy. Salamat. Sir David, thank you always. Sis Lani, salamat din, Sisi Koy. Mag-in-live na tayo para makasuporta tayo kay Nam NC. Pero sigurado mag-i-end yun si Nam, alas 4. Kay Sis Jan, Emily, salamat Sisi. Salamat. Sa lahat po ng pumasok dito sa live ko, kay Tay Rofino, salamat po ng marami tay. Kay Sis Mierna, kay Madam Cascade. Thank you po. Salamat po ng marami. Kay Tay Angelito, salamat po. Sir David, thank you. Ganda pala ng boses. Hindi, Sisi ko.
Mas maganda yung boses sis ng ano, ng sumunod sa akin, nung ka-Tres Marias ko. Ayan. Ayan, thank you po, Sisi. Ako si Henny Vlog. Bye-bye, Sisi ko. Salamat na marami sa pagbisita sa aking live. Sis Det, thank you, thank you. Sa lahat po, sa lahat. Wala na ba ako nakalimutan? Kay Nam NC din, kanina na pumasok, tumusok dito. Kay Nam, kay Sis Daisy, kay Sis Jan Emily, kay Sis Transgender, kay Kapatid Panalo, kay Sis Jan Emily, kay Sis Lani, kay Sir Angelito, kay Sir Christopher, yon. Kay Sir Christopher, kay Madam Cascade, kay Ilocana Pobre pa pala. Ayun ko eh. Nakalimutan ko. Ala, ma, the rain is coming. Ala, hala, ma, parang na, ano na ulan. Ay guys, parang uulan na talaga. Hala, thank you so much guys. Parang ulan na, babay na po. Thank you, thank you. The rain is coming talaga. Bye-bye po. God bless everyone. Ano matutuloy ba? Parang hindi. Ala, kailangan natin, anuhin na yan. Takpan na natin. Ipunin na natin yung mga ano. Parang ulan na talaga. Bye-bye po. Bye-bye guys. Kasi, mawiwindang kami nito pag biglang bumagsak yung ulan. Nako. Sir David, thank you so much. Bye-bye po. God bless everyone. Bye-bye. Thank you so much.